I gave you my heart. So, para ma-connect natin guys itong ating LED light sa ating Wi-Fi, kailangan natin pumunta sa ating Play Store. So, click natin yung ating Play Store guys. Ayan. And then, dito sa Play Store, ayan, hanapin lang ninyo itong Magic Home Pro or Home App. So, search natin yan. Click search. Okay. So, nakikita nyo ngayon dito guys yung Magic Home Pro. Install nyo lang yan. Open sa akin kasi na-install ko na siya. Okay. Once installed, ayan, pwede na natin siyang i-open. So, once na nandito na kayo sa inyong home app, ay kailangan nyo nang i-click itong plus sign dito sa itaas. Ayan. Pagka-click nyo yan, gusto niya kayong mag-add ng device, diba? Pero hindi kayo makakapag-add ng device yan pag hindi pa kayo gumagawa ng inyong account. So, gawa muna kayo ng inyong account. So, sign up muna tayo. Pili tayo ng server natin. So, pipilian lang dito European, China, Global. Since wala dito yung Philippines, so click lang natin yung Global. And then back. Then mag-create tayo ng account. Ilagay lang natin yung ating active Gmail account. Then yung password nyo doon sa inyong Gmail account na yon na nilagay nyo. Then, confirm nyo lang yung nilagay yung password. Dapat magkatulad yan. And then, click sign up. Okay. Pagkatapos nyo nang nag-sign up, i-prompt nyo na kayong mag-sign in. So, diretso na ilagay nyo ulit yung inyong password. Yung password ng inyong Gmail. And then, click sign in. So, ito na tayo guys. Ito na siya. So, naka-sign in na tayo. Okay. So, ngayon guys, ngayon naka-sign up na tayo, ay kailangan nyo lang i-on yung device ninyo. Ito. Natin yung on. Ayan. Pagka-click nyo ng on, ayan, balik tayo doon sa ating Wi-Fi settings. Magic Home. Ayan. Okay, balik tayo sa home. And then, since na-connect na natin siya kanina, punta na tayo dito sa add device. Ayan. So, nandito na yung name natin na i-connect natin kanina. Click natin yan. Okay. Dito guys, sa connected natin, Wi-Fi LED natin, piliin lang natin yung recommended networks natin. Ito yung Wi-Fi network na ginagamit natin. Okay, then ilagay lang ninyo yung Wi-Fi password ninyo. Confirm. Okay, magko-connect na siya ngayon sa ating device. Ayan. And then, lalabas yung controller. Pero pwede kayong mag-set ng inyong controller name para sa inyong device. Sa akin, lalagay natin dyan. Lovely John Lights. Ayan. And then, done. So, ngayon guys, i-connect na natin yung ating LED strip sa ating Wi-Fi at kung paano siya kukontrolin pagkatapos nating iset sa ating Wi-Fi. So, as you can see, andyan naman na. Okay, open natin ulit yung ating Magic Home. Ayan. Then, plus, add device para ma-search natin muli yung ating LED light. So, ayan. Nakikita nyo na guys. Okay. And then, connect natin yung LED network natin. So, nag-green na yung Lavijan lights dito. Ayan, nakikita nyo. So, click natin ngayon yan. So, may lalabas dyan na bilog. Pwede nating timnan. So, nasa green siya. So, try natin ipunta ng blue. Ito kasing na-order ko is red, green, and blue lang siya. So, combination. So, pwede natin i-brightness. Mag-dim yung light. Ayan, nakikita nyo naman. Tapos, pwede mag-on yan. Ganyan. So, try naman natin. So, ito kasi, ang nakaset lang na color sa akin is red, blue, and green. So, ang combination ko lang ay nandito. So, long press natin to para makapili ka ng kulay. Gusto. Tapos, yan, dito sa red. Okay, i-zero mo yan. Tapos, i-zero mo yan. I-confirm mo. Yun yung red. Ito. So,
ayan, naka-red lang siya. Oops. Then, back tayo dun sa ating mix. All red, all red. So, i-red mo yan. Click mo yung R dito. Sagad mo lang yan. I-zero mo to. Yan, para pure red lang nakikita mo. Yan. Sa red lang yan. Next, dito naman, kung gusto mong pure green, ayan. So, isa-set mo ng green. Tapos, balik tayo dito sa red. I-zero mo lang yung red. I-zero mo yung blue. Para green lang yung nandyan. So, click mo yung confirm. Okay. Next, titimplahin mo lang yan eh. Okay, next. Then, dito naman, blue. So, tayo sa blue color. And then, naka-zero. Kaya, pure blue lang yan. Nasa sa'yo kung i-dim mo siya ng konti, i-dim. At ganyan lang yung kulay niya. For the meantime, i-bright natin para nakikita nyo. So, ganyan siya. Itong mga kulay dito sa itaas nakikita nyo. So, nasa taas. Ayan. Yan lang yung mga kulay na available dito sa strips na nabili ko. Kaya sila lang yung namimix ko. So, pag ipinunta ko dito, mag-iba na siya ng kulay. Okay, try naman natin kung may music, guys. So, ayan. At then, select tayo ng music. Then, allow. Hanap tayo ng music natin. No copyright, syempre. So, ayan. Allow. So, magsasayaw yan. Sasabay siya sa music mo. Diba? Fade mo, fade in, fade out. Lagay dyan. Kahit anong gusto mo. Ayan. Ganun din kapag manonood ka ng cinema. Ayan. Ganun din. Wala kasi akong available, so i-delay ko muna. Ganun din sa camera. I-allow lang natin yan. Then, na-capture niya yung kulay. Ayan. Nag-read siya. Okay. Diba? Kemerut siya. So, ayan. Ganyan lang. Pwede rin yung red, regular change, green, red, blue. Wala akong yellow, kaya nagko-combine siya. Ayan. Pag purple, yun ang combination niya. White gradual. Ayan. So, yun. Kaya hindi natin nakikita, guys. Pwede na yung brightness. So, yun, guys. Hopefully, marami kayong natutunan sa ating tutorial ngayon gamit ang Magic Home at kung paano siya pailawin sa inyong mobile. That's it, guys. Kung bago sa ating channel, don't forget to like, subscribe, and ring the bell for more video updates. Once again, this is Lovely Jan. See you next vlog.